Mga kabayan, dito po tayo ngayon sa garden. Titignan natin yung mga halaman kung ano na, kung marami ang bunga, kung may maaani. Tignan natin. Ayan, bati, yung kangkong, yung bawang, mamumulaklak na yung bawang. Tapos may mamumula na. Pati yung sibuyas, mamumulaklak na. Okay, ang kamote, pwede na matami yan. Tingnan natin yung sili, may mga bunga na. Wow! Ayan o, ayan, marami ng bunga, pero malibig pa. Ito o, okay na yan. Ang palaya na siya after 3 weeks 2 weeks pwede na rin. Ang litos kukunin ko na rin ngayon. Meron pa yung litos at yung mga sitaw parang nahihirapan pang lumaki. Meron naman akong 3 piraso parda, beans. Ito na yung ampalaya ko, paket na siya. Ang kamatis namumulaklak na rin eh. Ayan o, ayan, may bulaklak na rin. Talong, ayan. Okay guys, harvest po tayo ng kamote.
gawin natin para ilambong stem natin. Nung nasa Pilipinas ako, sabi nila ang kamote daw ay nakaka-high blood, pero ayon sa mga pag-aaral, hindi naman pala. Maraming benepisyo sa ating katawan ang talbos ng kamote. Ang nakaka-high blood yung bagoong na pinangsasahog natin, kaya the best. Ito yung kakainin namin, almusal namin na ulam ngayong umaga. Diba sa atin sa Pilipinas, pag mag-breakfast tayo, karamihan talbos ng kamote ang ating inuulam. O tuyo, ayan, sarap noon. Pero hindi pa ako nakapagprito ng tuyo. Sarap to. Kahit anong maraming ulam na ihahanda mo iahin mo sa lamesa, ang unahin ko ito pa, talbos ng kamote. Basta meron, kahit may litson, unahin ko pa rin ang talbos ng kamote. Kung saan ako lumaki, nag-ulam ng mga ganito. Sarap. Nakakuha kami ng 7, 8 na na plastic. Dami kasing nag-request. Kaya ito yung first harvest ko na talbos ng kamote doon sa garden. Marami ring hirap na pinagdaanan itong talim na to dahil nung itinanim, nako, may 3 days na lumamig, tapos uminit. Susunod na week, ganun na naman, lalamig na naman, hindi makakayanan yung mga tanim. Kaya nakikita nyo yung video ko nung nakaraan na may takip na plastic, kasi pro-frozen sila eh. Yan. Nung unang dating namin dito, nag-ulam kami ng talbos ng kamote. Bumili kami, yung baby leaves lang yung kinuha namin, itong ganito yung kinukuha ko. Pero sabi ng asawa ko, bakit yan lang, ay napakamahal yung talbos ng kamote, kunin mo lang yung dahon na pwede sa amin. Kaya ito na yung talbos ng kamote na gawa na natin. Ilalambong na lang, tapos pag nalambong, lagyan natin ng kamatis at saka bagoong. Yan, gulay na. Ayun. Kain na. Okay po, maraming pong salamat sa iyong panonood. Huwag mo yung kalimutan na mag-subscribe, mag-like, and share. Marami pa kayong makikita sa mga next video ko. Maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless you all.